mamimili tayo ng pang-ulam natin. Ha? Wala niyo cellphone. So, this is the Philippines, guys.
Nicolas Public Market. So, tara guys, lipat tayo ng daan. Balik-balik. Ikot siya pa. Nani? Hindi na kayo po. Saan po yung ganyan? Sikuan tayo. Hindi ako kutsinta. Sikuan tayo. Ano ko sinta? Wala ba? Minano po? Ubi ya pong ubi ko. Tingnan po yung ubi. Pares lang ito. Tuman niya po yun. So, this is our traditional rice cake, guys. They called it kalamay. Suman and kutsinta. Pas 50, kasaba cake. Kalamay. Opo, kalamay lang. Iba-iba lang po lasa. Para ito po. Kaparsya mo po ito? Opo, ito po kanina. Banana. Kamutin ko ito. Ito. Paras lang po. Pinahalat ko lang. Ay, hindi na kayo. Suman malagpit, matamis. Magkano po? 35 yan. Manyaman na rin po kapalag sa Laricano. Pulitin ko ito. Okay na? Punang nalatara, may pinahalang na ako rin. Ito, tabalo to. Hindi po. Yaman yan eh. Hindi. So yan guys, kung papasyal kayo dito sa may San Nicolas Public Market, kung gusto nyo bumili ng kalamay guys, dito na lang kay ate. 185 na po. Tatlong kalami ako. Ito mga suman. Loka mo niya kayo tasuman. Itasuman na rin mo na. Kalamay na lang. Kalamay na. So, bumili na kami ng rice cake, guys. So, yan, guys. Bibili naman tayo ng shrimp or hipon. Mana ka rin, Kena? Kena? Wow, sabi na. Tsaka manggo. Sabi na. Magaling kabila. Di ba sali kong panood siya? Okay? Baka. So, we're gonna buy beef, guys. Before shrimp. So, this is our public market, guys. Can you mount? Ay.
the meat section. Kaya ay, dito pala. Ito baka. So, we're gonna buy beef, guys. Ito kasi ito. Baka yan, ma. Ah. Dati mo at Kalahati. Hindi, ano lang to? Wala. So, magluluto kami ng nilagang baka, Wala guys. konti, okay. 295. Ate, gawin ka na din. Nagpagbayad. Yan, 295 na lang. Pa-slice mo na? Hindi na po. Wala na po. Ano ba? Talaga na pala. Sugi na, no? Ah, Thank you po. Tara, okay na. Thank you po. Mana ka rin? Ken? Ah, sige. Sige. So yan guys, nakabili na po kami ng Ayun. So, bibili tayo ng sangkap sa nilagang baka guys. Magkaldireta ka, ma? Kasama na lang ako ng tingin. Bibili tayo ng sweet corn. Lalagay natin sa nilagang baka. So, napakaganda guys dito sa Angeles City Public Market or San Nicolas Public Market kasi napaka-organized po ng mga pwesto dito. So, maayos po. Hindi po nakakalat-kalat yung mga nagtitinda.
ito po yung malagkit guys. Bibili rin tayo. So, bibili tayo ng gulay, guys. Pang sahog sa nilagang baka. Lima, oh. Repolyo. So, guys, paalis na tayo ngayon dito sa may San Nicolas Public Market. And we're going home, guys. So, guys, nakasakay na tayo ng jeep ngayon. Pupunta muna tayo ng Marty Mall, guys. Bago tayo umuwi.
po kami ng Jollibee pang lunch kasi magluluto pa lang guys pagdating sa bahay. So, wala pang gaano taong guys dito sa Marte Mall kasi alas 12 pa lang ng tanghali. So, maya-maya yan guys sa hapon. Marami ng tao dito. Tayo po-promote dala. So, ito po yung Jollibee guys. Bili lang tayo ng pang-lunch dito. And after namin dito guys, uwi na kami ng bahay. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Until next time.